Good afternoon guys and welcome back to my channel. As always, please don't forget to like our video, subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga bagong uploads. So for today guys, magpapalit ako ng shock absorber, strut, actually strut or shock absorber, yung front, left and right. Pero syempre ipapakita ko lang yung sa right, left side lang, isang side lang, yung kabila hindi ko na ipapakita kasi same procedure. Usually ang sign yan kapag medyo maalog na rin yung ano nyo, medyo maalog na yung sasakyan nyo, especially yung sa kung bandang suspension, kung nagpalit na kayo ng bushing, nagpalit na kayo ng tie rod o kaya stabilizer pero ganun pa rin. Ang next na doon na may problema is yung shock o yung strut nyo. So or isa pang sign yan actually yung masyado ng mababa. Ayan, pag tinignan mo mababa na masyado yung clearance niya. Ayun, ultimong jack hirap na, hindi na halos may pasok yung jack kasi lumulubog yung shock, hindi na siya, wala nang resistance yung shock, kaya bumababa na siya. Kaya tingnan mo masyadong mababa. Aside from that, syempre yung medyo hindi na siya nagbabounce kapag dumadaan siya sa lubak, parang wala na siyang wala na siyang control, kaya maingay na siya kapag dinadaan mo siya sa hams o kaya sa lubak. So yun, so ito kasi guys taxi, so ang pinalit ko ayan, fast 1 F1, ayan F1 yan. Yun, sa mga nagtitipid pwede to. Ito binili ko 1,350 isa, so 2,700 yung dalawa dahil kabilaan yung papalitan ko. Pero kung gusto nyo naman, special kung private yung sasakyan nyo, Vios to, so ang bibili nyo yung Kayaba. So yung Kayaba naman 2,900 ng isa. So since ito sa taxi kasi, ito yung medyo recommended sa taxi kasi usually hindi talaga nagtatagal pagka sa taxi. Yan, F1 1,350. So isa sa requirement nito guys, kasi usually ang gagamitin nyo lang dyan talaga yung mga usual tools na ginagamit nyo kapag nagpapalit ng gulong, nagpapalit ng suspension. Yun lang din yung gagamitin nyo. Ang idadagdag nyo lang is ito, yung spring pressure regulator. So kung magdi-DIY kayo guys, kailangan nyo bumili nito. Ito 600 lang naman to, sa Lazada ko binili, 600 lang yan. Lazada or Shopee halos paras lang. So bumili kayo nito kasi kailangan to para pang compress natin sa spring mamaya kapag magpapalit na tayo mismo ng mag-iingat lang kayo pag ginamit nyo to. So pwede rin yan kung gusto nyo alambre o kaya kable, pwede yun, pero syempre for safety bumili lang kayo nito, mas maganda to. So ayun, mag-start tayo. Hindi ko na ipapakita pag tinanggal ko tong gulong kasi para hindi umaba yung video natin. So ayun guys, ang tatanggalin nyo lang naman dyan, ito kasi tatanggal natin shock, itong mga to, 2 bolt plus itong stabilizer link. Kailangan nyo na alin dyan pag magtatanggal kayo nyan kasi iikot yan, kailangan naka-alin. Pero ang dyan, may isa pa doon sa taas, yung sa dulo nito, unahin nyo pagluwag yun. Ito. Yan. Luwagan nyo muna to before nyo tanggalin sa baba kasi pag tinanggal nyo na yung sa baba tapos sa kanyo ikutin to, iikot yung shock. So kailangan lumaluwagan nyo to bago nyo to sikipan. So ayun, hindi ko na ipapakita yung pagluwag kasi basic lang. So yes, naluwagan na natin siya. So tanggalin na natin to, tsaka to unahin natin yung stabilizer link. Ayan, 19mm. Yan. Pag bago pa yung stabilizer, pwede nyong diretsong ganito. Ayan. Pwede pa yan kasi matibay pa yung niya, matibay pa yung lock nya. Pero kapag luma na, iikot na kasi yan, sasabay na sa ikot yan, hindi mo matatanggal yan. Kaya kailangan mo ng aling wrench. Yan. Correct. Tapos gamitan na ito ng para matanggal natin yung
stabilizer kasi matigas. Ayan, so ayan, sagdo lang, okay na siya. So next, tatanggalin natin to. So parehong 19. So guys, pag tinanggal nyo to, kung paano niya kung paano to nakaporma, ganun din pagbalik niya. Kung nandito yung ulo, yun din yung babalik niya. Ay, yes. Tapos guys, para hindi ito matumba, lagyan nyo ako sa ilalim. So kung may kahoy kayo, lagyan nyo para hindi siya mahulog. So yan, ako yung gulong nilagay. Yan. So tanggal na natin siya guys. Ito pa pala yung brake line. Ingatan nyo lang kasi lalo doon sa may mga abs para hindi masira. Tanggalin nyo lang yung screw. Ingatan nyo lang may abs para pag binalik nyo hindi mag-error. Pero wala namang ano, si screw lang tatanggalin natin dyan. So yun, tabi nyo lang lahat ng mga nuts. So ayun guys, tapos na tayo. Pagkanda lang to. Ito yung sasabi ko, pag tinanggal kasi natin to, mahuhulog to. So lagyan nyo ng kalang sa ilalim. Kung may upuan maliit, tanggalin nyo na. Tapos next, tanggalin na natin yung bolt sa taas. Ayun, para ito. So ayun guys, tanggal na siya. So ang next dyan, tatanggalin natin to. Ito, tanggalin natin yan para matanggal natin yung spring. Pero kailangan compress muna natin yung spring, kaya kailangan may regulator ka. Tatanggalin mo na to. Ito bagong palit yan. So compress muna natin to. Kailangan natin ng oil spring regulator. So lock lang natin to para mawala yung pressure nya. Pag tinanggal natin to, hindi siya pumitik. Lock nyo lang to dito at saka sa ilalim. Yan. Huwag yung paikutin na kasi pag umiikot yan baka matanggal. Kailangan straight o kaya tagilid man konti lang. Ikabit nyo muna magkabilaan bago nyo higpitan kasi kailangan sabay yung paghigpit. Pag higpit mo rito, higpit sa kabila. Kaya kailangan nyo ng ganito pagka magpapalit ka ng spring. Tsaka pag gumawa kayo nito, kailangan pa ganun nandito kay banda o kaya rito. Kasi ba pagtanggal natin mamaya pumalo, madisgrasya kayo. So dapat away kayo dun sa tatalsikan ng spring. So higpitan nyo lang to hanggang lumuwag yung spring. Hindi naman maluwag, kailangan lang siya umatras siya ng konti para pag binalik natin yung shock mamaya walang resistance. So ito, yun, sigurado yun yung dito nakalabas. Sige, baka pumalo. Yan, higpitan lang pa unti-unti. Pag humigpit kabila naman, kailangan pa angatin lang natin ito ng konti dito.
So yan, okay na guys. So next, tanggalin natin to. Siranggal natin, iikot yan. Kaya kailangan mo ng pangontra. Ayan, iikot yan. Hindi, pwede yan. So yun. Ito guys. Ito swerte kasi maluwag na. Pero kung masikip yan, iikot kasi to. So ang gagawin nyo dyan, nalagyan ng pangontra na allen. Kaya importante may allen kayo. Pag magpapalit kayo ng stabilizer tsaka ng shock, kailangan to yan. Pangontra yan. Para pag pinilit natin siyang ganyan, pag umiikot siya, ito magiging pangontra mo. Yan. Yan. Pero swerte tayo kasi medyo maluwag na siya. So ayan. Lagyan yung WD-40 bago nyo baklasin. Kasi ito naman nilagyan yung WD-40, lumuwag. Hey guys, pag natanggal na, hugutin nyo to. Yan. Tanggalin, hugutin nyo lang to. So yun. Tanggalin yung mga rubber. So yun guys. Yan. Babalik na ito mamaya pagka binalik na natin yung bagong shock. Tapos tanggalin na ito. Itong rubber boot. So yun, tanggalin na natin siya. So yun guys, ito ingatan nyo guys. Lapag nyo lang siya ng ganyan. Tapos yan, tanggalin natin. So yun guys, tingnan nyo yung luma. Oh, bagal. Ay, yung bago. Yung bago. Ayan yung pag tinulak natin yung bago, ang tigas. Tapos mabalik yan. So balik na natin siya guys. So gagawin nyo lang naman dyan. Gagawin nyo dyan, itong dulo na to, dito nyo lalagay. Ayan, may guide yan. So dyan nyo rin na ipapasok. Ayan. So yan. Ayan yung may guide. Alak yan, Rico. So ito, yung dulo may guide, dyan nyo lalagay. Tapos ay, masok. Tapos itong taas, balik nyo muna to. Okay. Yung boot sira na. Kahit sira na yung boot, balik nyo. Bala na lang ng bagong boot, sira eh. Yan. Tapos eto. Yan, balik nyo yan. Tapos eto. Ito, may guide din yan. Ito, yung mga may gilid-gilid dyan nyo rin lalagay yan. Ito pa pala. Sorry. Yan. Yan, yan. So, okay na. Tapos, next is ayusin nyo itong spring. Yan. Sakit siya ganyan. Ayan guys, ibabalik na natin siya. So yung salpak nyo lang to sa ilalim. Aray! Ay! Cover. Pasok ka. Isabit mo lang. Yan, babalik na natin siya. So guys, yan.
para hindi kayo mahirapan, kapit kayo ng flat screw. So kahit na ang screwdriver, sabit nyo dyan. Yan. Tapos unahin nyo sa baba. Yan. Bilis. Kaya technique. Sugutin nyo rito para makontrol nyo yung baba. Tapos balik nyo rito. Next ito. Tulak-tulak na lang. Ayan guys. Okay na. Balik na natin itong lock. Tapos balik natin yung stabilizer link para mas madali siya ibalik. Kasi pagka hinigtan mo na sa taas, mahirap siya balik. Ito na to. Sukutin nyo dun sa gilid. Yan. Tapat ko lang to. Oh, yan. So, yan. Balik mo to. So guys, bago pa kasi guys, kaya hindi kailangan ng pangontra. Pero pag luma niya, kailangan ng pangontra niya. Yun, pag sinabi ko kanina, kung saan itong pinasok, doon nyo yung babalik. Kung nandito siya nung hinugot nyo, doon nyo ibalik. Kung nasan yung ulo, doon nyo ibabalik. So tapos na tayo dito guys. Ang final nyan is higpitan na natin sa taas. So ayan. Yan na. Higpitan nyo na. Sagad nyo na yan. Tapos na. So hindi ko na mapakita kasi wala namang ano na yun, maghihigpit ka lang dun. So yun lang guys. Maraming salamat and I hope dun sa mga Vios owners kaya nyo na mag DIY ng palit ng shock after nitong video. Maraming salamat. Don't forget to like the video, subscribe, tsaka hit the notification bell. Ingat.